Bangus Industry sa Dagupan City, plano pang pagbutihin. Para po sa detalye ng balita na yan, panoorin sa ulat ni Idol intern Ian Abenir. 104.7 IFM. Report! Naging produktibo ang pulong ang lokal na pamahalaan kasama na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang talakayin ang mga estratehiya at pagpapalakas at pagsusulong ng industriya ng pagbabangus sa lungsod. Sa naging pagpupulong, mas pinaigting ng mga tanggapan ang kanilang hangarin na maiangat ang produksyon bilang suporta sa kabuhayan ng mga sumisigay, bukod pa sa mga ipinapatupad ng mga programa at proyekto. Bilang paghahanda sa nalalapit na Bangus Festival ngayong Abril, paiigtingin ang aquaculture development at palalawakin ang paggamit ng Kadiwa Truck bilang mobile product center, tampok ang produktong bangus. Magkakaroon din ng mga pagsasanay para sa kababaihan at iba pang presidente hinggil sa iba't ibang pagpuproseso at pagluluto ng bangus upang sa gayon mapalakas ang kanilang kabuhayan. Tunay nga, ang kolaborasyon ay susi sa mas malaking oportunidad at kaunlaran. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako po, si Idol Ian Abenir, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.